Okay guys, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Swal, sa tindahan ni Johan May Sari-Sari and Dried Fish. So tanungin natin yung mga per kilo ng mga daing niya. Baka makahingi kayo ng discount. Ayan o. Boss, ano pangalan mo, boss? Jan boss. Jan. Oo. Kano mo yung may-ari ng tindahan? Pamangkin ako boss. Pamangkin ka. Paano masabi? Okay, pwede ba magtanong dito kung magkano ang presyo? Oo boss. Okay, sige. Mag-umpisa tayo dito. Boss, ano isda to? Espada boss. Espada. Medium size, magkano kilo? Pumapatak ng sir, 350, 1/4. Marami na yun boss. 350, 1/4, marami na. Ito, Danggit. danggit, Oo, 250 ang 1/4 sir. 250 ang isang kilo. 900 sir. 900, mas makakamura guys pag 100, isang kilo, 900, 1/4, 250. Ito, Same lang po. danggit. Ito, ano to? Pusit? Oo, ballpen na po. Ballpen na pusit. Bakit tinawag na ballpen na pusit to? Nakapaa siya. Pahaba. Okay, magkano ang kilo nito? Pares lang, walang pinagkaibigan. 250. Opo. Okay, ito malaki. Magkano kilo nito? Pusit 300, 1/4 sir. 300, 1/4 guys. So, tinuhan nyo, laki guys. Oh. Sarap to pag prinito nyo. Paano masabi? Ito, pusit din, 300. Ito, mga dilis. Dilis, sapsap, kabasi, tawilis. Tawilis, hipon, Ayan, pare-parehas na yan sir. pare-parehas. Okay. Magkano kilo ng tuyo nyo rito? Yung ngayon sir, bumapatak ng 250 isang kilo. 250 isang kilo. Mahal yung nabilhan namin sa palengke kasi yun eh. Okay, so ito guys, ito 50 pesos per pack. Okay, so espada yan guys. Dito tayo. Ito 6 for 100. Magkaka-discount kayo rito guys. Sabihin nyo lang pangalan ko, Mr. House Husband, tama? Uy, sana all! Ayan. May discount yan. Etong dilis mo boss, magkano to? 20 isa sir, pag 350. 20 isa guys, 350, masarap na to. Di ba ano na to, matamis na? Ang tawag dito? Sweet dilis guys. Pasensya na, maingay. Itong mga suka nito, magkano to boss? Peso, ay 100 po. 100 tong long neck. Mas maganda to kaysa sa MP Light, ano? Oh, Yun. Ayan, anong suka naman to boss? Boss, anong suka to? sukang Tubo, tubo. Ilocano. Okay. So ito guys, so may mga bagoong din sila rito. Ito, dito tayo. Ayan. Ayan. Boss, ito anong tawag rito? Padas po padas. Padas. Bakit may isda? Ganito laman yun sir. Hindi ba to aquarium? Baka lang po. Baka lang, okay. So magkano to boss? Okay, 3 for 100 guys, padas. Ito yung mga pinangahalo sa gulay. Yan. Meron din silang boneless eh. Ito, boneless. Yan, so boneless puro. Magkano to boss? Diyan. 3, 4, 50. Itong maliit 350. So parehas to guys. So, 3, 4, 50 pesos. Itong malaki tatlo isang-daan. So saan makakatipid? Tinawaran ko lang ako. Ayan. So boss, ano pangalan nyo boss? Jimmy po. Paano masabi? Taga saan po kayo? Taga Quezon City. Ano pong binili nyo? Ito po. Ay! Tama ba? Okay na. Bali, tinawaran ko siya ng 500. Okay, so napakabait ng customer, oh. Mas mabait yung si Janjan, nagbibigay pa ng sukli. Uy, sana all! Okay. Naka-discount na nga susukli. Ayan yung mga paninda niya. Baka pwede mo silang papuntahin dito sa pwesto mo. Anong pangalan pwesto mo, boss? Johan May Dried Fish. Johan May. Okay, sige. So hanapin nyo lang to guys, itong poging-pogi na to. Ayan, oh. Wala ka bang isa shoutout dyan? May girlfriend ka ba? Wala pa po. Wala Uy, sana all! pa. Wala daw guys, wala pang girlfriend. Tinang poging-pogi, oh. Ayan, so dito lang yan guys. Ayan, oh. Johan May Sari-Sari and Dried Fish. Ayan. Wala nang bibili, boss? Wala na sir. Sarado na natin. Maaga pa. Maaga pa. Hanggang anong oras ba rito? 24 hours ba to? Hindi po, 9 to 10 gano'n. Mga 10 PM. Okay, so sa mga biyaheros guys, hanggang 10 PM bukas si Johan May. Si Janjan ang
nagbabantay rito. Okay? Johan May. Johan May. Oh, bye-bye na kayo. Bye-bye na. Bye-bye. Ikaw, may binili ka ba? Ano may binili ako? Putik na, wala kang binili. Wala kang hawak ko. May binili ako, nandun na sa... Paano masabi? Okay, andun na rin. Okay, sige boss. Thank you. Maraming salamat. Mag-subscribe ka na sa akin ha. Hindi na kita papuntahan ng ano rito. Bisita ko. Dito kami lagi. Kailan di ba yun? Okay.